Hi everyone! In this video, we're going to make omelette sardines at ang mga sangkap natin ay itlog, cooking oil, white pepper or black pepper, pwede rin, konting MSG, bawang, sibuyas, at sardinas. Okay, alright, let's start! Painitin muna natin ang mantika. At ilagay na si sibuyas at si bawang. Kailangan i-brown natin ang bawang at sibuyas. Okay. Brown na. Brown na siya. Ilagay natin ang sardines. Sardines. Ayan na ang sardines. Kailangan natin siyang durug-durugin ng konti. Durugin siya. Ayan na, kumulo na siya. Kailangan natin palaputin ang sauce. Kasi para pag ilagay natin siya sa egg mamaya, hindi hindi masira yung egg. Kasi pag medyo hindi siya malapot, magkaroon siya ng tubig, masisira yung egg pag ilagay natin siya sa ibabaw ng egg. So kailangan malapot talaga. Malapot ang sauce. Okay, kumulo na siya. So natimplan na yan. Timplahan na ng white pepper, konting MSG, at halo-halo. Halo-halo na. Ayan, medyo malapit na ng konti. So, luto na siya. Luto na. Kaya malapit na ang kanyang sauce. So, pwede na siyang ilipat sa isang lalagyan para mamaya pwede na natin ilagay siya sa egg. Ayan. Dito naman tayo sa isang pan. Lagyan ng konting oil. Kalat natin ng konti. Okay. Init na si oil. Tapos ilagay na natin ang itlog. Kalat natin ng egg. Ayan. So, medyo manipis yung gitna kasi parang paumbok kasi yung gitna. Yung pan kasi namin, yung gitna paumbok. Kaya medyo manipis ang gitna. So, ngayon, ilagay na yung kaninang niluto natin sardinas. Yan na ilagay natin sa ibabaw ng egg. Okay, kalat na natin. Tapos, antayin lang nating ma-fried yung ilalim ng egg para pag nag-roll tayo, hindi nasisira yung egg. So, kailangan ikalat natin yung sardinas, yung ginisang sardinas natin. Para hindi masyadong mabigatan yung egg, para hindi siya mapunit. O, katulad niyan, o. Ayan na.
Dahan-dahan lang, masira. O, ayan na, may punit. Kasi nga, yung gitna nga ng pan namin is nakaumbok. Kaya medyo manipis yung gitna. So, parang mahirap nang i-roll. Pero ganyan ang gagawin niyo. Pagka halimbawa, medyo marami-rami yung sardinas nyo, naginisang sardinas, ikalat lang siya sa bandang gilid or siguro yun talaga na makapal yung egg. Kasi napupunit yung kailangan i-fried siya. Yung parang medyo crunchy ng konti. Ayan. So, i-fried natin siya ng konti para masarap siyang, parang pag kinain mo siya, crunchy. Ayan. Ganyan ako magluto ng omelette sardines. Kanya-kanya naman kasi tayong style ng pagluto. So, ito, i-share ko lang to sa inyo kasi malay mo, gusto nyo rin ganito. So, ayan. Ready to eat na. Antayin na lang natin ma-fried siya. Tapos nakabaliktad rin. Okay. Medyo ano lang kasi yun sa akin. Dahil manipis yung aking egg na dapat pang roll sa sardines. Okay. So, baliktad rin natin. Kailangan fried siya. Fried talaga ang para medyo matigas siya pag binaliktad. Wow, kumalat. Okay. Antayin natin ma-fried siya para mas masarap lalo. Ayan. Sana nagustuhan nyo ang diskarte ko sa pagluto. And thank you for watching. Bye!